Yo, what's up mga katropa? Kamusta kayo? At welcome back na naman sa akin channel. So, meron ako yung sa inyo mga katropa pero yung tutorial natin galing don sa page ng Motorcycle Mechanic. So, sasagutin natin yung mga tanong sasagutin natin ang tanong nila o tanong niya at gagawa natin ng tutorial kung totoo ba na gumagana ang motor. So, puntaan natin yung page mga katropa para mayroon kayong idea tungkol sa video natin. So, puntaan natin mga katropa tignan natin yung mga tanong nila. Okay? So, punta natin yung page niya. Uh, so, ito na yung page niya. Ay, page, ay, ito yung Facebook ko, mga katropa. Pupunta natin yung uh, ito. So, ito yung topic natin ngayon. Sa Motorcycle Mechanic Official page. Ayan. So, sumama kayo dito, mga katropa. Kung di pa kayo nakakamembro dito, sumama kayo para matuto kayo sa tungkol sa mga pagre repair ng motor. Maraming mekaniko dito, mga galing. Okay? So, sabi ni... Renz Me. Ito, Renz Me si Pau. Sabi niya dito, uh, labas mga matatalinong mekaniko. Ito yung tanong. Paano mo makapandar ang isang motorcycle kung walang stator coil? Ibig sabihin, walang stator. Tinanggal mo yung stator, magneto lang may iwan. Paano mo daw mapapandar yon? So, tignan natin yung mga sagot ng iba. So, sabi ni Kali Ningiman, madali lang tanong lang tanong niya. Kahit hindi mekaniko, kaya answerin. Hindi rin. <laughs> Dapat ko ka para masagot mo to, okay? Sabi ni Paulo Kog CDI na battery operated. Aandar yan basta may magneto at pulser. So, which is tama naman. Tama naman. So, tingnan tayo yung iba. Tingin pa tayo yung iba rito. Sabi ni Gerald Andatar Tugot, battery drive hanggat may pulser para sa magneto, side aandar yan. Tama. Sabi ni Tupas Kane, Pulser, CDI, DC at battery. Okay, kasi tinanggal mo yung magneto, wala na magsusupply sa charger. So, kailangan mo talaga ng battery. Yan. Tama rin naman yon. Next. Oh, ito yung, ito yung, ito yung, ito yung dahilan bakit gagawin ko siya ng video. Kasi nag-comment ako dito. Ito. Ako to si Giovanni Bill Gilhon. Ayan. Page ko yan na ay. Facebook ko yan. Uh, pangalan ng anak ko. Okay. Sabi dito, sabi ko dito, kaya ko nga magpaandar ng walang stator at walang pulser. pwede ba mga tropa? So ayan yung gagawin ko ng video. Kung pwede bang paandarin ang motor na walang magnet, walang stator at tatanggalin mo yung pulser. Kasi kadalasan dito sa buong comment sa Facebook, lahat ng kinukomment nila ay pulser, CDA na DC at battery na tama naman. Pero ang tanong dito sa comment ko, walang stator at walang pulser. Mapapa-under mo pa kaya mga katropa? Okay, so ayun yung gagawa natin ng tutorial mga katropa. Kung hindi ko na pa-under to mga katropa, i-delete -de ko yung YouTube channel ko. Ibig sabihin, hindi ko napanindigan yung comment ko. So i-delete -de ko siya mga katropa, yung YouTube channel ko, pag hindi ko na pa Pero kung gusto mong matutunan mga katropa, kung paano paandarin ang motor na walang stator coil, walang pulser. So punta ka sa channel ko mga katropa. Libre ang ituturo ko sa iyan at magkaroon, magkakaroon ka ng idea sa wiring. Okay? Promise ko sa inyo, pag hindi ko na paandarin, yan, i-delete ko yung YouTube channel ko. Okay mga katropa, tara, paandarin natin. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suporta na aking channel. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpawiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Okay mga katropa, gaya ng sinabi ko, ginawa ko itong video na to dahil sa post nung nakikita nyo sa picture, dahil sa post nung Mechanic Group at ito yung aking tugon sa kaniyang uh, post, ayan yung reply ko. At simula nag-post, nag-reply ako sa ganyang post ay marami ng mga nagtatanong, pabulong naman diyan, paano gawin ganun. At meron din namang basher na pumapasok mga katropa. So bibigyan ko ipapakita ko sa inyo yung isang basher pero hindi ko napapangalanan para at least uh, tawag dito, uh, pangit kasi sa channel na nag-aaway-away tayo. Ang purpose lang natin ay magbigay tayo ng idea. Okay mga katropa, ayan yung purpose natin. Okay? Pero bago ang lahat mga katropa, ang mga kailangan natin ay ito, relay. Itong relay na to, yung tawag sa relay na to ay mini relay o yung speedity relay. Ayan. O pwede rin kayong gumamit ng ganitong relay. Ayan, nakikita nyo sa picture yung ating transparent na relay sa ginagamit sa busina. Okay. Tapos, kailangan natin ng peanut bulb. Ayan, kahit anong kulay ng peanut bulb, walang problema. Basta peanut bulb. Uh, ito yung ginagamit sa signal light bulb. Ayan, ayan yung kailangan natin mga katropa. Okay? Tapos, kailangan natin mga katropa ng alambre. Ayan. So, mamaya, makikita nyo kung anong purpose ng alambre at para saan yung alambre na yan. So, mamaya ko na ipapakita kung para saan itong alambre na ito. Okay, mga katropa. Uh, gaya na sinabi ko, wag uh, huwag tayong mag- Uh, mag-away, huwag tayong mag magsabi ng masama laban sa ating kapwa mekaniko. So, tanggapin natin yung idea ng iba, tanggapin mo yung idea ng iba. Ako, kung sakaling ako, tinatanggap ko yung idea ko, idea, idea ng iba, tinatanggap ko yung idea, tinatanggap din nila yung idea ko. Okay, ganun lang yung mga katropa, bigayan lang tayo. So, ngayon, paninindigan ko siya, at ipapakita ko na Totoo yung mga sinasabi ko. Pag nag-share ako, legit yung mga sinashare ko. Hindi yung gawa-gawa lang. Okay? So, mga katropa, katotot nakita sa relay. Sa relay, nakikita nyo. Ito yung number niya Ito yung number 85. So, trigger lang ito, mga katropa. At yung gitna, ay, ito yung number uh, 30. Uh, common natin, yung number 30. Ito yung common. At uh, dito naman sa kabila, mga katropa, uh, ito yung number 86 ng relay yan. Trigger din yan, mga katropa. Kung nakikita nyo yung sa relay, dito yung number 86 Okay, tapos Yan naman natin itong mga to Dito naman sa bandang taas mga katropa Meron tayong dalawang pin dito So yung unang pin Dito Itong unang pin mga katropa Ito yung 87A ng relay O tinatawag nating normally closed Pero hindi na natin gagamitin itong normally closed mga katropa Ang gagamitin lang natin Ay itong uh, number 87 itong kabila Ayan So, itong number 87, uh, ito yung normally open naman. Kung nakikita nyo yung 87 dyan sa relay ng transparent, ito yung number 87 ng mini relay. Yan. Eh, yung ito lang yung gagamitin natin mga katropa. So, hindi na natin gagamitin yung normally closed. Ang gagamitin lang natin ay normally open, common, 85, tsaka 86. So, yan lang yung mga kailangan natin. Okay? So, itabi muna natin itong mga katropa. Good na tayo dyan. Lagyan nyo ng relay. Ay, lagyan nyo ng switch. Okay, so unahin mo natin itong mga katropa Itong number 30 ng relay o common Tsaka 86 ng relay Pagsamahin nyo silang dalawa Ayan Okay, yung number 30 o tinatawag nating common At number 86 ng relay Pagsamahin natin silang dalawa Ayan, ayan yung ating relay Okay, so iwanan na muna natin yan Mamaya na natin balikan itong relay na to ang um, isusunod natin ay itong peanut bulb yan okay itong peanut bulb mga katropa kung, may, mak kung makikita nyo meron siyang dalawang paa negative positive pero wala siyang polarity kahit sa mapunta yung negative positive dyan walang problema so ang gagawin natin itong dalawang paa na to lalagyan natin ng wire na katulad nito yan yung ginagawa ko yan lagyan mo lang dalawang wire yan yung dalawang paa ng peanut bulb yan okay, okay? Tapos, yung isang wire ng paa ng peanut bulb, kahit isang wire dito walang problema. Basta yung isang paa ng peanut bulb o isang wire ng peanut bulb, ilagay mo rito sa number 87 ng relay o yung normally open. Okay? So, ito yung dalawa, 85, ay 86 at 30 pinagsama. Doon sa taas, andun yung number 87. Dito. Ayan. Nakita nyo? Ito yung normally open o number 87 ng relay. So, yung isang paanong peanut bulb, ilagay nyo sa number 87. So, walang kaso kung nasaan yung kung saan paan ng peanut bulb dyan. Basta yung isang paan ng peanut bulb, ilagay sa number 87. Okay. So, yun nga mga katropa, sinasabi ko, bago habang tinitip ko to, papaliwanag ko lang na lahat ng sineshare ko sa inyo ay legit. Bago pa man magtanong yung sa Facebook, Facebook, bago pa man sila magtanong o mag ng ganung topic, ay ginagawa ko na talaga to. Okay? So ayun yung ating number 30 at 86 pinagsama. At ito naman yung ating number 87. Nilagay natin yan, number 87 nilagay natin yung isang paa ng peanut bulb. Yan. Okay? Tapos yung isang paa, mamaya ko na ipapaliwanag yan. Yung isang paa nung peanut bulb. Tapos ito yung ating number 85 mga katropa. Ito yung 85 natin. So sa 85 Medyo balatan nyo ng mahaba Balatan muna natin to Yan, ganyan, it, ganito muna gawin yung forma sa number 85 ng relay natin Balatan nyo ng mahaba I-twist it nyo ng mahigpit Tapos i-fold nyo I-fold nyo yan Yan, Dapat wala siyang uh, matigas yung dulo ng kanyang relay Kasi may purpose tayo mamaya dyan 'Yan. So ganyan niya lang ganyan lang 'yung style ng number 85 na gagawin niyo. 'Yan. Okay? So ganyan. Matigas 'yung dulo niya dapat. So mayroon tayong purpose diyan at uh, mayroon tayong ano, uh, kaya natin ginawa 'tong number 85 na 'to kasi uh, mayroon tayong gagawin diyan. So 'yan lang mga katropa, ang mga ano natin, mga ginawa natin ngayon ito yung alambre natin so gagamitin natin tapos ito yung mga relay at pilot bulb so pwede na natin ikabit to at pwede na natin simulan yung tutorial natin okay so ito yung ating crankcase mga katropa tatanggalin natin yan uh, huhugutin natin lahat yan katulad dun sa sinabi sa topic sa facebook natin na walang stator at paninindigan ko na kahit na walang uh, pulser kaya nating paandarin na gagawa tayo ng DIY nung paraan okay tanggalin muna natin to So ito na mga katrapa So maiwa ang maiwan ng sa atin ay yung magneto natin At tinanggal na natin yung ating uh, stator ito Okay? So yan Tanggal na siya Pero yung stator ko mga katrapa Sariwa pa to Kitang kita nyo naman Wala pang damage to So pinaiba-iba ko lang yung wearing Gawa nga ano yung tutorial uh, Para magawa ko lang ng tutorial At, at share ko rin sa inyo kung ano yung mga dapat gawin. Pero itong stator ko ay wala pang damage at sariwang-sariwa pa siya mga katropa. Okay, so bigyan ko muna na kayo ng info mga katropa. Ha? So ito, maiiwan, iiwan lang natin sa uh, stator yung ating pulser ito. Yung blue na mayroong lining na yellow. So yan lang yung iiwan natin kasi kailangan natin yung wear ng pulser. So dalawang option nyo. Dito sa galing sa stator, mag-iwan kayo ng pulser. Ayan, yung dito sa stator, kung makikita, ayan yung pulser niya. Ito yung pulser. So, yung, uh, pick-up coil lang tawag yung iba. Pick-up coil lang tawag nila dyan, okay? So, ganito mga katulad. pabigyan ko yung idea. Itong pickup coil na to, pag binasag mo to, may rewind din yan at may merong magnet. So, magnet sa gitna, tapos mayroong rewind. Para kung sakaling uh, itong ano ng magneto, ito, itong butil ng magneto, yung sa... Itong nakadikit sa ibabaw. Pag itong nakadikit sa ibabaw ay dumaan dito sa magnet ng pulser. Tapos yung pulser naman, ikukumad niya yung CDI para maglabas ng kuryente papuntang ignition coil. Ignition coil pupunta ng spark plug. So yung pulser ang pick-up coil. Ito yung napaka-importante sa lahat. At... Uh, pag wala yan, hindi yan andar. Pero kung sakaling nasira siya sa alangan ng lugar o nasira yung buong stator mo, ito na yung paraan. Kaya maganda rin may knowledge ka para mapaandar mo yung motor mo kung sakaling nasa alangan ng lugar ka. Okay? Okay, sa pagda-timing mga katropa, uh, kung nakikita nyo rito, maroon tayong parang tuldok nung pulser. Tapos ito yung gitna. So, na nyo lang siya. Nakikita nyo yung korte na yan. Yung korte na yan, ito yan mga katropa. So makikita nyo rin sa gasket, hindi na kayo maliligaw. Ayan. Hanapin nyo yung design nung sa anyong pwesto ng palaster. So ito yung kanyang korte. Ayan. Ayan yun. Okay. Nakikita nyo ba? I-flash ko muna yung flashlight. Ayan. Nakikita nyo? Ayan yung housing ng palaster. Ito yan. Okay. So ganito ang sistema dyan mga katropa. So ayan yung kanyang dyan siya may papakita ko sa inyo muna para may idea kayo. Ayan. Di ba? Diyan siya. Ayan. Ito yung ating, diyan nakalagay yung ating palaster. Ayan. Okay. So, tanggalin mo natin to. So, kung ito yung ating palaster mga katropa, ayan, ay yung kanyang bilog, yung butil niya sa gitna, yung pinakamagnet niya. So, sentro sa dyan. Nakita nyo? Sentro. So, magugupit din tayo dito ng sentro. Ayan. Ayan. Igit na nyo lang. Hindi to maselan mga katropa. Walang problema rito. Hindi to maselan. Igit na nyo lang. Tapos, ibig sabihin, ito yung butil ng ating palser. Yan. Diyan siya nakapuesto. Yan. Okay? So, hindi to maselan mga katropa. Okay lang to. Hindi mo, hindi mo naman kailangan makuha yung pinaka-perfect ng timing. Ang importante ay umandar siya at may uwi ka niya. Okay? So, ito yung, ito yung ating uh, alambre. So, ang purpose natin ba't may alambre tayo, maghanap tayo ng, to ng tor dito o sa kabila. Kasi mayroon tayong ilalagay ng wire dyan para kung mapit siya. So, yung alambre gagawin yung ganito. Yan. Ganyan. Bahala na kayo kung anong style. Tignan nyo na lang kung anong gagawin ko. Yan. So, yung alambre, ganito ang ginawa ko sa akin. Nakita nyo, mayroon siyang bilog sa dulo at par letter L sa bandang baba. Kasi ang purpose ko niyan, ilalagay ko siya dito. Yan, itatapat ko yung letter L dito kasi andiyan yung timing ng ating pulser. Pinakamalapit na timing ang gagawin natin, hindi naman perfect na timing. Tapos ito, dito ko ito tornilyo. So bahala na kayo kung saan kayo magtutornilyo. Parang ganito ang ginawa ko. Yan. Nakita niyo yung ginuhit natin? Ayun yung point ng pulser. Ilalapit lang yun natin yung pinaka timing para at least umandar yung motor. Hindi man perfect yung andar, pero iuwi kayo kahit malayo. Yan ang purpose natin mga katropa. So, ang gagawin natin, i-install muna natin ito. Ito muna unahin natin mga katropa, okay? Mamaya na yung sa baba. Okay, unahin muna natin yung sa relay mga katropa. Ito. Uh, kung maalala nyo kanina, yung number 30 o yung common at number 86 ng ating relay. Yan, number 30 at 86 yung pinagsama natin kanina. Ayan, uh, nakita nyo? I-focus ko muna. Ayan. So, ayun yung pinagsama natin mga katropa Ay, mga katropa nga <laughs> Ayun, nalilito na ako eh yung pinagsama natin yung number 86 Tsaka number 30 ng relay Ilalagay natin dito sa uh, Accessories wire So, yung accessories wire na galing ng susian Dito na nang sa Flasher Kasi merong accessories wire naman ng flasher dito Yan, diyan kukukunin So, yung accessories wire ng Honda O ng SYM ay Solid black o kulay itim Diyan natin ilalagay yung number 30 at number 86 ng ating relay na pinagsama So, kung iba yung brand ng motor nyo mga katropa ipa plus ko na rin dyan sa screen Kung ano yung brand at ano yung kulay ng accessories wear nyo Para may idea na rin kayo mga katropa Okay? So, nakikita nyo sa screen nyo Ayan yung brand, kulay ng mga accessories wear nyo At yung Rossi, Motopus, SYM Nakaparehas lang yan sa Honda mga katropa Pero kung how naman kayo parehas ng Suzuki, yung Houdo. So, ayan yung mga brand at ng accessories wire ng iba't ibang motor, mga katropa. Okay? So, dyan yung ilalagay yung number 86 at number 30 ng relay, yung pinagsama natin. Ayan, dyan yung ilalagay. Ayan. So, ayan, nakakabit na, mga katropa. Ayan. Okay? So, ayan yun. Uh, pwedeng kumuha kayo sa susian o pwedeng kumuha kayo sa flasher kahit saan basta andyan yung accessories wear niyo okay so next natin mga katropa kung maalala nyo uli yung number 87 natin na nilagyan natin ng peanut bulb ito yung isang pang isang paa ng peanut bulb ay nasa number 87 ng relay o normally open at yung isang bakanting paa ng peanut bulb mga katropa dito natin ilalagay sa pulser yan dito yung iniwan natin kanina na blue na mayroong lining na yellow. Yan, wala ko kasi akong tagahawak eh. So yan, blue na mayroong lining na yellow. Yan, i muna natin. So Ayan, mga katropa, ayan niya. Medyo mabagal talaga mag-focus ang Bebo. Ano ba ano ba maganda? Maganda yung camera nila mga katropa pero sa focus lang ako na ano, ano kaya yung magandang model nila. So ayan mga katropa, ito yung pulser natin. Dito natin ilagay yung peanut bulb na naiwan natin o, oh, good, pwede nyo, pwede rin kayong kumuha ng palaster dito. Same lang sila mga katropa. Yan, nakikita nyo yung CDI ko. Meron din dyang blue na mayroong lining na yellow. Nakikita nyo, ayan. So, pwede kayong kumuha dyan. Eh, since na gipit, hindi ko tinanggal yung kaha. Pwede na dito kasi eh, iisang linya lang naman yung mga yan. Dyan ko na kukunin. So, kung iba yung mga motor nyo, iba uli yung motor nyo mga katropa, ipa-flash ko uli sa screen kung anong brand ng motor at anong kulay ng inyong pulser. So nakikita niyo sa screen niyo iba't ibang kulay ng ng pulser at iba't ibang brand ng motor. Okay, so yung Rossi, uh, SYM uh, at ang ating Motorstar, Motopush, ano pa bang mga ano uh, Pinoy 155, Macho, ano pa ba? Wizard, may may, whistle ba na? May whistle Eh. Ayan, pare-parehas na, na sila ng Honda. So karamihan pag China na motors sa Honda nakapaton lahat yan mga katropa. Okay? So ayan nilagyan na natin yung pinat bulb. Yung isang paan ng pinat bulb dito sa pulser. Okay? Ayan. Okay? So ito mga katropa ah... Uh, first aid ng motor to, uh, ang, ang mahalaga, marami kayong matutunan, marami kayong alam para kung sakaling natirik yung motor niyo sa alangan ng lugar, Marami kayong paraan para makauwi kayo Yung hindi, yung, yung minsan kasi Pag tumirik na, kinakabahan ka na Hindi mo alam kung anong gagawin mo Okay, so nilagyan natin yung pinat valve. Next natin mga katropa, itong ating uh, Number 85 ng relay Kung maalala nyo yung Ginawa natin kanina, dapat matigas yung uh, Dulo ng ating wire Kasi mayroon tayong purpose dyan Okay So yung number 85 ng relay mga katropa uh, Balutan muna natin ng tape Para hindi hindi kumalas yung ating pinold na wire. Ayan, balutan muna natin. Ito yung number 85 na mga katropa. Yung huling wire sa ating relay. Ito yung pinaka-huling wire sa ating relay. So, ito yung ating uh, alambre. Ayan. Balutin natin ng electrical tape yan mga katropa para hindi sumayad yung ating wire dito sa body ng ating uh, alambre. So, balutan natin siya mga katropa para ano wala siyang contact yan Okay. So ayan. Tapos itong number 85 mga katropa, dito natin ilalagay. So ganito ang gagawin natin sa number 85. Ito yung relay natin na number 85. Dito natin ilalagay ganyan. So balutan din natin siya ng electrical tape. Yan, ganyan lang siya. okay? So, lagyan natin ng tape yan mga katropa. Pwede yung tape, pwede yung strap kung anong available sa inyo. Kaya mag, kung nasira ngayon sa daan, maghanap kayo ng mga retaritaso dyan na tali at itali nyo rito. So, kahit anong, kahit ano, basta may ilagay nyo siyang ganyan. May purpose tayo dyan, Okay. So ang gagawin natin, natin dyan mga katropa uh, Ilalagay natin siya dito Tulad nga ng pinakita ko kanina Ilalagay natin siya dito Sa ginuhitan natin yung tinaiming natin Nakikita nyo sa baba na magneto Sa kanyang gasket Ilalagay natin siya dyan Katulad nito mga katropa Ayan. So tinuro nilukot siya dito At hanggat maaari Ilapit mo lang siya dun sa pinakamagandang timing Ito So nakikita nyo yan. So, tinapat mo siya doon, tinapat natin siya doon sa ginuhita nating timing. So, hindi naman kailangan perfect na perfect mga katropa. Ang purpose mo lang mapaandar mo para hindi kanya pagtulakin o kung malayo yung pupuntahan mo, at least may uwi kanya sa pamilya mo ng safe at hindi ka nag sa motor mo. Okay? So, ang gagawin natin mga katropa, ah, uh, itapat mo yung magneto, yung ito, yung merong bagal. Tapos, idikit mo siyang ganyan. Yan. Yan. Idikit mo. Yan. Yan So, ang kailangan, itong ating number 85 ng relay, itong wire, dapat dumikit siya dito. Yan. Diyan lang siya didikit. Pero, hindi siya po pwedeng dumikit sa body ng magneto. Kailangan dumikit lang siya dito sa bakal na to. So, itututok mo siya dyan. Yan. Yan. yeah, eh, eh, ayos ko muna. So, yung paraan na to, mga katropa, yung paraan na, paraan na to, ay kung sakaling nasira lamang yung buong stator mo at nadama yung palser. Pero kung hindi naman nadama yung palser, i-battery operated mo na lang, makakaalis ka. Pero ito kasi, minsan may mga hindi inaasahang pangyayari at nadama yung palser, at least may idea ka na mga katropa. Okay? May idea ka na dito. So, hindi, hindi naman masamang magkaroon ka uli ng panagbagong knowledge mga katropa. Okay? So, importante mga katropa, itong number 85 ng relay, ito yung nakita yung wear na tinatiming natin. Hindi siya dumikit dito sa body ng stator, ay ng magneto. Ayan, nakikita nyo, kunting, kunting-kunti lang yung diferensya niya. Ayan. ah oh, nakita nyo? Kunting-kunti lang yung diferensya nya. Dapat hindi siya didikit dun sa body. Didikit lang siya dyan, dito sa... Ayan, dito. Ayan, nakita nyo yan? Ayan. Pwede nyong i-atras. Pwede nyong i-ano. Dapat yung swabing-swabi lang yung dikit nya. Hindi yung masyadong diin. Para swabi lang. Katulad nito mga katropa. Ito na yung pinaka-perfect natin. Nakita nyo? Swabing-swabi lang siya. Ayan. Ganyan, ganyan. So, ganyan. Dapat hindi siya didikit sa body ng mismo magneto. Nakita nyo yung clearance niya. Pero hindi ko may focus. Pero sana nakikita nyo. Ayan. Hindi siya dumidikit. Ayan. Nakita nyo. Ayan. Pero swabbing swabe. Ayan. Ayan na eh, yung mga katropa. Pwede na nating paandarin yan. Ayan. Pwede na yan. Swabe na yan. O pwede nyo pang i-atras ng konti para hindi siya na ano yung wear. Hindi siya na gumagalaw. Pa, pwede yan. Kaya alam ring ginamit natin para flexible siya mga katropa. Yan, yun yung purpose natin. So, papaan na na natin mga katropa para makita nyo kung working ba na walang magneto at walang pulser. So, ito na sa nagbash sa akin. Ayan, hindi hindi sumasamang loob ko sa iyo pero uh, sana sa ano sa video na ito may matutunan ka rin at tanggapin mo yung idea ng iba para gumaling ka sa trabaho. Buksan mo yung Uh, isip mo ay buksan mo yung pag-unawa mo sa idea ng iba. Tanggapin mo yung idea ng iba uh, para dagdag kaalaman na rin yung mga katropa. Okay? So, paanda rin natin mga katropa. Okay, so yan mga katropa, nakita nyo, umaandar yan. Uh, tignan nyo, iro-rotis ko rin siya para maniwala kayo na pwede mo rin gamitin mga katropa. So nakita nyo, uh, yung relay natin, andyan yung pinat valve, at ito yung ginawa natin. Ito yung number uh, 85 ng ating relay. So hindi mo, mo makuha yung perfect na tagbo mga katropa. Ang um, pag ginawa mo to tagbong paugi at least may uuwi ka niya. suwabing lang, hindi mo pwedeng biritin kasi nga wire lang yung nakatutok sa atin. Okay? So, ang gagawin natin mga katropa, sasakyan natin to para ipakita ko sa inyo na hindi lang siya umaandar, pwede rin kayong, uh, pwede mo rin sakyan at patagbuhin din mga katropa. Okay? So, itesting natin, i-road test natin mga katropa para makita nyo. ito mga katropa at least may uuwi kayo sa so ganitong paraan kung sa lugar kayo tumirik may uuwi niya kayo mga katropa hindi kayo ano so ganito okay at least kahit papano may uuwi kayo mga katropa hindi kayo ititirik ng motor problema mga katropa plat yung naku pinabutan pa tayo nagplat yung gulong ko nagrabe sa tagal na nakistak palitin na pero yan mga katropa kaya eh, kita nyo so working sya ay eh, yung ating ano gumagana yung magneto natin at doon tayo galing medyo na lumalayo na tayo pero nabutan tayo ng plat ng gulong so balik tayo hindi na natin ito ma aero road test na maganda tayo gumigayawang na at delikado na balik tayo yan kita nyo <coughs> ayan medyo gumigayawang tayo eh So, yan. Sa paganyan mga katropa. Uh, at least, maladala kayo dun sa shop na mas malapit. Kung maladala kayo sa safe na lugar. Kung sakaling natilikan kayo sa langan lugar. Yan. Sobrang flat na. Doon natin yung bilisan ng konti. Yan. Kita ko yun. Yung bilisan ko ng konti. Tumigewang. Tumigewang. so so ayan working siya hmm. kumaga na naman so ayan mga katropa ah, umasa kayo na lahat ng sineshare ko sa inyo ay legit hindi ko lang siya gawa-gawa o nagkukomment ako pag nagkomment ako sigurado pong totoo yun ayan na mga katropa salamat sa inyo maraming salamat sa panunood nyo at pag suporta mga katropa, malapit lang tayo mag 50k. Maraming salamat sa inyo. God bless sa inyo. Sana magamit niyo sa panganap buhay, sa pang personal na buhay. Ingat po kayo palagi. Bye bye.